guys, welcome back. Here we go again. Ngayon po mag-unbox tayo ng isang bagong trending na router. Sabi nila napakaganda nitong klase, mura lang, hindi masyadong mahal, pero napakaganda ng kanyang quality. So first time natin itong susubukan ngayon kung talaga bang effective itong si ROG. Yung model number natin ng ating router is RG EW1200G Pro at meron itong 1300M dual band gigabit wireless router. So dual band kasi meron siyang 2.4 GHz at meron din siyang 5.0 GHz. Okay, buksan na natin. Okay, so nabili natin ito sa isang online store. Hindi lang natin pangalanan. But pag search nyo yan sa online ay madali nyo itong makikita. Basta search nyo lang itong RG EW1200G Pro. Okay, so buksan natin. Ayan, so konti lang yung kanyang laman. May nahulog sa loob. Okay, makita natin yung kanyang manual. Pwede natin itong basahin kung may time. But apparently, mostly hindi naman natin itong minabasa masyado, but para sa mga beginner, meron itong ditong English language na instruction upang magamit mo ang ating ROG router. Okay? So, meron itong warranty card. Since online natin ito nabili, hindi natin ito masyadong magagamit. Okay, so makikita natin, meron tayong ditong power adapter. Check natin kung ano kayang power nito. Okay, hindi ko makita. Lahat black. Kaya na lang natin. Basta ito yung kanyang power adapter. Ingatan nyo lang, huwag kayong gagamit ng ibang power adapter na hindi para dito sa binili nyong router. Unless alam mo yung ilang volts o kaya yung amperes ng adapter na gagamitin nyo upang hindi masira yung inyong router. Okay, so ito na yung ating router. Meron siyang 6 na antena. So, diba ang lupit? Para siyang octopus. Yan, ROG. Iiba yan? Ewan ko ba? Tulad dyan. Okay, dito sa baba, makikita natin 1300 yung model, band gigabit wireless router, RG. Okay, yung kanyang power ng kanyang power adapter. So, since compatible naman silang dalawa kasama sa ating packages, meron siyang 12 volts and then 1.5 amperes. Okay, yung kanyang IP address is 192.168.110.1. So, itong IP address, ito yung gagamitin natin upang ma-open natin o ma-access natin yung dashboard ng ating router. Okay, di ba? Ang gwapo. So, kung meron kayong internet sa bahay nyo, meron kayong existing internet, o meron kayong prepaid wifi, prepaid modem, o kaya kung LSG, meron kayo, kaya meron kayong fiber or something, gusto nyo mag-extend ng wifi nyo, then dito kayo magkakabit. Okay, so makikita natin dito sa yellow na port na ito, dito natin ikakabit yung ating WAN o internet. Dito naman sa tatlong blue na kulay na to, ito po yung ating mga LAN area, LAN port, kung saan dito natin ikakabit yung ating mga computer, laptop o smart TV. Okay, so pwede ka rin maglagay ng additional na switch or extended router, dito mo ilalagay sa LAN. So dapat huwag nyong kalimutan na dito sa ating one port, dito natin ilalagay yung ating internet. Okay, so dito naman nating power adapter na port, dito natin ikakabit. Dito naman yung ating reset and pairing. So itong ROG is meron siyang mesh technology kung saan pwede kang bumili ng 3 or 4 na ganitong router, then i-connect mo sila. Magkakaroon sila ng mesh topology kung saan magko-connect sila wirelessly. Yung iba na-test na ito sa malayo, pero ako hindi ko pa to tested since bago lang ito sa akin. Susubukan natin ito sa ibang pagkakataon.
Anyway, ngayon, i-connect natin yung ating computer through LAN cable. And dito naman natin i-connect yung ating WAN sa ating internet. Okay? So, simulan natin, i-connect na natin, then access natin yung ating IP address na 192.168.110.1. Okay? Ayos, di ba? Okay, simulan natin. Okay, so simulan natin paano ma-access natin yung ROG na router natin. Ano yung IP address na nakita natin sa sticker sa likod ng ating ROG 192.168.1110.1. Okay, so ROG. Yan, so makikita natin wala pa ako ditong internet. So connected na yung aking one port. Kailangan niyang i-configure yung ating router. So i-check natin tong iHubred access, then auto upgrade the device when a new version appears. Check natin, cancel lang natin, hayaan lang natin. Pwede natin tong i-check, pwede hindi. So configure natin. Okay, checking one port, checking access the internet. Ayun, so connected na tayo sa ating internet, pero wala pa dito lumalabas sa aking taskbar na connected na ako. But dito sa ating DHCP, detected na you have gained access to the internet account is no required. IP address natin, makikita yung ating subnet mask. Okay, then next natin upang magkaroon na tayo ng sariling internet. Okay, so dito set up natin yung ating Wi-Fi SSID, dual band SSID. Yung dual band siguro ito yung magbe-merge lang yung 2.4 GHz saka yung 5 GHz. Pwede rin yung gawing hiwalay, then rename nyo ito, then lagay kayo ng password. Okay, dito naman sa management password. Okay, pwede tayong maglagay, for example, for temporary lang muna. Okay, so dito naman, same as Wi-Fi password, parehas lang. Then, yung ating area is dapat Philippines, counter region. Then ating time zone is Shanghai. Then override. Check natin kung meron tayong internet. Wala pa. Okay, so tapos na. Kung bumili ka ng isa pang router, pwede ka ditong mag-add router para magamit natin yung ating mesh technology. Okay, lagay natin dito finish. Hintayin natin dito matapos. Okay, succeeded. Please connect to the following Wi-Fi. So pwede na tayo mag-connect kung meron tayong Wi-Fi. Then i-finish natin. Ayun, so makikita natin dito sa ating meron silang bagong version na available. Pwede natin tong i-upgrade, pwedeng hindi muna for the meantime since we are creating a demonstration, hindi lang muna natin to i-upgrade. Upgrade lang natin to later. So makikita natin yung ating mga LAN ports, yung ating WAN, connected tayo dyan. Then sa ating LAN 3, connected tayo dito sa LAN 2 and dito pala yung LAN 1 baliktad. Okay, yung kanyang WAN port, yung kanyang LAN 1 ay dito sa uli. Okay, 1, 2, 3. Ano? So, okay lang. Basta kahit saan ka dyan mag-connect, then i-connect mo na yung computer mo. Okay, so, meron tayong ditong Wi-Fi. Registered na. Yung ating guest Wi-Fi. Kung meron kang mga guest na gusto mong i-connect, ayaw mo i-connect sa main Wi-Fi nyo, pwede rin. Okay, so makikita natin, meron na tayong ditong internet access. Yung client natin, nakita natin kung sino nakakonect, yung internet natin, naka-DHCP tayo. So kung gagamitin natin as PPOE, pwede natin dito itong i-set up. Okay, register mo lang yung account na nakuha mo doon sa P2P na nag-i-install sa inyo. Okay. Then yung Wi-Fi, pwede nyo palitan ulit yung pangalan, pati yung password, pwede nyo palitan. Meron tayong ditong more. So maraming ditong mga settings, kagaya ng advanced, port mapping, dynamic, UPnT, REMS. Ayos to Ang dami ng kanyang mga
pwedeng gawin. So explore nyo lang. Anyway, gagamitin ko ito. Gusto ko itong gamitin for my piso wifi. Subukan ko kung talagang sulit yung kanyang 2.4 GHz wifi at saka yung kanyang range. Then susubukan ko rin ulit bumili ng isa pang ROG upang masubukan natin yung kanyang MIS topology technology na. Okay, so yun lang yung content natin sa video na to. Sa mga gustong bumili ng ROG, search nyo lang, maraming supplier nagbibenta nito. And then sa mga gustong gumamit ng MIS, bumili kayo ng dalawa kung kaya sa budget. So nabili ko to ng 1,820. Yun ang kanyang price kasama na yung shipping fee. Okay, so yun lang po sa mga nanood, at mga nanonood pa. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at pakihit ng like button. And then paki-notify na rin, check nyo yung bell button upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga video. Maraming salamat po. Godspeed.